YouTube channel. This is May Faith Love. I hope everyone's are doing great today. And especially nowadays, it's so very pandemic. So now, ipipicture ko ngayon yung dalawang passenger type namin na available. I hope you guys, you can check it out. So, eto na. Here. Passenger type. Mga ka-friends, pasensya na ha pag medyo maingay yung mga sasakyan sa road. This is our passenger scrum, dalawang scrum. So 12 valve ito mga ka-friends. Ito 660cc. You can avail this mga ka-friends through cash and installment basis. So yung installment natin mga ka-friends, mura lang yung down payment niya mga ka-friends. You can actually have a down payment of 40,000 pesos. Then you can have your requirements. Actually, you can check it out. Mayroon akong vlog na about sa requirements on how to apply. Yan. So, ito yung sa loob. Yan. Yung sa front seat. Meron siyang cover. Wheel cover. Cover niya. Color green. And ito naman mga ka-friends, it's color blue. Yan. Yung tire. Meron itong cover mga ka-friends. Yung front seat. Meron siyang stereo USB type yung stereo niya. Yan. So please mga ka-friends, if meron kayong queries or meron kayong mga tanong, don't hesitate to call me, to contact me. Meron akong contact number na ilalagay sa end ng video ko. So, you're free to contact, you're free to call. So, ito na siya. Scrum 12 valve passenger. Manual. So, yun mga ka-friends, yung presyo natin sa Scrum 12 valve passenger type is 215,000 lang mga ka-friends. So, very mura lang talaga mga ka-friends. Affordable para sa negosyo nyo, para pang family service, or ano mang gusto nyo gawin or plano nyo sa passenger. Diba? So, again, in-upload ko to na video na to just to share you guys, just to help you out sa business nyo na makapag start kayo sa business nyo po mga ka-friends. So, yun na po. And shout out nga pala sa mga nag-support sa akin sa channel ko mga ka-friends. So, very, very grateful po ako sa mga sumusuporta. Shout out sa lahat ni Boy Buddy Vlog, Sir Louie, salamat. And Ken Traveler, to my cousin, Sir Arshan Vlog, MG Rigner TV, Mike Jen,
And all sa mga support hindi ko po na-mention, I am very, very, very thankful sa mga sumusuport po sa akin. So I hope you will continue to support me, to help me mga ka-friends, para naman po maka-help din po kayo sa akin. And so much for that. So very, very thankful for you guys. And yun na muna. And next time, I hope makapag-vlog ako, makapag-upload ako traveling in a different place na gusto nyo po na makita, or like in a far place, like in a beach, mga ganyan. So, thank you so much. I hope meron kayong nakukuha sa video ko. And please, sa hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe, click the notification bell para ma-update kayo sa new videos ko, sa mga upcoming videos ko mga ka-friends. And share, like. So, yun na po muna. Until next time. And yun. Salamat mga ka-friends. God bless you all. See you next on my vlog. Bye-bye. God bless you all. Have faith always in God. Bye-bye.